video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-transfer ng pera using GCASH to COINSPH wallet. Ang advantage nito is yung coins pwede nyo magamit kung magpa-fund or mag-invest kayo sa crypto or mag-transfer, kasi yung GCASH walang crypto. So ipapakita ko sa inyo kung paano gawin. First, check natin yung COINSPH ko. May balance siya na 40 pesos, 40.93. So punta tayo sa GCASH, may balance 1,300.25, and then send money, send to bank, and then view all. Hanapin natin yung COINSPH DC Pay. Ito, COINSPH DC Pay. And then try natin maglagay ng 100 pesos. Dito po sa account name is yung account name ng nakaregister nyo sa COINSPH. Sa account number is the registered number sa COINSPH nyo. Sa akin yung cellphone number ko. And then send receipt to email, optional to. And then pwede mo na i-send. Bank transfer, you're about to send 100 pesos. Confirmation. Confirm. Your bank transfer is being processed. So click OK. Then wait lang. Magme-message si GCASH, you have sent 100 pesos of GCASH. And then pati si COINSPH magsisend din siya ng message. You've successfully added 100 pesos to your coins wallet. So i-check na po natin yung COINSPH natin. Ayun, may 140 na ako. Dagdag na ng 100 pesos. So ganun lang kadali. Sa susunod na video tuturuan ko naman kayo kung paano mag-transfer from COINSPH to GCASH. So halimbawa nag-invest kayo sa crypto and then kumita, pwede nyong ilipat sa GCASH. Ang advantage ng GCASH is ang pag-fund niya sa Villarica or sa Palawan is free. Samantalang yung COINSPH may additional charge. So yun lang. Please subscribe to my channel. Thank you.